nagpapakita ng gilas, ano? Hindi na siya gumalaw. Ay, sorry. Nagpapahinga muna kasi malayo pa ang aming liikutin. Dumating niya. Punta na tayo ng Africa. Ano to? Nagtatago ang mga ano sa animals sa init. Anong narito? Nakawala. Nakawala si Kayla. Nakawala. Nakawala yung ano dito. Wala. Walang laman dahil mainit. Wala si Kayla. Nandito. Tiger. Tiger. Wala din. Walang mga laman. Tiger? Oh, nasaan? Wala din? Ganda ng puno. Wala din, puro puno. Tamad ng tiger niya. Ay, ito sa ilalim, oh. Ang laki! Mga tamad. Oo, tunay pero tulog. Ang laki! Tamad sila. Puro mga kulungan na lang. Bakit ganun? Wala nang mga laman yung mga kulungan, mga kabayan. So hindi pa kami nangangalahati. May bayabas. Kailan meron dito? Ang laki. Ang laki ng bayabas. Ang laki ng bayabas. Wala naman. Natin namin may lumapit. Ayan. Nandito na tayo sa Africa. Walang kumagat, walang kumagat. Ayun, nasa Africa. Tayo pala tinatawanan. Ang dami dito. Let's go to Africa. Sintay. Yan, nasa Africa na kami. Africa animals. Which one? Rainforest. Savannah or rainforest? Ano yung multi-face player? Giraffe? You wanna go giraffe or gorilla?
Pwede tatay na. Oo. Naalala niyo, hindi tayo pwede dito. Ito na yan, dito na yan. May prayer room sila. May ramp dyan. So dito tayo. Saan tayo dito? Ano gagawin ko? Dati paano ka? Ha? Tayo na makikita. May kumain na, may kumain. Yung pinagin na spas, meron. May magre-rap. Are you excited? Multi-faith prayer room. Papasok kami dito. Bigyan tayo sumama dito. So ano nandyan? Tae. Oh, maho. Pero kung sino tinitingnan niya si Jeric. Mamaho! Si Jeric ang tinitingnan niya. Wala yung goat. Nakalpas. Kinatay na yata yung goat. Maho. Baka pagod na. Puro mga bakod lang naman nakikita natin. Yun, ayun. Baboy. Oo? Yun, baboy. Baboy ka ngayon. Oo, gagawin mo. Baboy damo. Yun. Yan. Giraffe house. African rainforest. Galing na tayo dyan. Maybe you can see them from outside. Thank you. Ayan, papasok kami sa African rainforest. Hindi natin alam kung anong makikita dito. Africa talaga yung amoy niya. Anong nandito? Anong nandyan? Ahas, Ayun o. Anong ahas yan? siguro nasa Ayan. ilalim. Ayun o. Ay, oo nga, nasa ilalim ng lupa, oh. Ayan. Oh, pagka nakita ni Kamandar. Nakatago. Ito. Gabon viper. Viper. There's a viper. And this one is royal python.
Royal This is the python. royal python. This is the royal It's python. hiding. It's hiding under the tree. Yeah, oh, there's the head. Yeah, that's the head. Oh, you see? The royal python. It's. I'm scared. Anak siya. Ay, hindi. Hindi yan. Yan ang ulo nun. Oo, maliit ang ulo niya, pero malaki yung katawan. Yan. Ilang bero pa ako. Soft shell pala siya. Soft shell turtle. Ang laki niya, oh. Me, it's called a piki. It's like a piki, but This one's eating from the ground, and that one's eating from the hippopotamus. They are very cute. Ayan, masyado tayong close tayo ngayon sa mga lemur. Ayan, oh, naliligo. May mga dahon siya, siguro yan ang pagkain, ano? Oh, lettuce eh. Sabi niya, hindi ako gutom. Hippopotamus. Swine senses. Ito, can you see the turtle? Para siyang mga bato. Apat na turtle. I see only four. Pwede ito dumataan dito. May sarili silang brush. Sa car wash. Ang titigas ng shell nila. Tortoise. Radiated tortoise. Scar. Bobby, where's the fish? Bobby, where's the fish? Bobby, pataas ka ako nung ano. Palo. Where's the fish? Yun, patay na ata yung fish. Naipit na yung isa, oh. Hindi makaalis. Yeah, hindi makaalis yung isang fish. Saan to, be? Yun. Hindi siya makaalis. Hindi siya makaalis, oh. African lungfish. Whoa! Look how huge that is. Oh, that's scary. I wonder if anyone's ever knitted sweaters. Ano nandito? What is inside?
What is inside? Oh, that's the one. So, chameleon. Yeah, chameleon. Usually they're like this big. Yeah, it's there. Can you take a picture of him? Yeah. Dad, he's posing for you. Dad, he's posing for you. Yeah. You ready? Yeah. Wow. That's a great picture. We're gonna wait for him to get to the front. Do you think he's scared with all the cameras? Look at him now. No, it's probably a one-way glass. What do you When he's up high, he probably can't see anything. Oh, yeah. He's good looking. Nakita mo mami yung kamay niyo? Oo, yun. Nakakamuflat? Ayun. Yun o. Ayun sa taas ng tuktok. Ito meron din. Wala siya dito. Ayun sa taas. Yun, yung bababa na, yun. Bakit kailangan mo umuulan? Para siguro ano, makita yung kanyang kulay. Nagpapakitang gilas, ano? Hindi na siya gumalaw. Ay, sorry. Ang aking snake plant nandito. Yan pa yung ano, yun yata yung snake plant. Maganda daw tingnan mo. Mga big bird. Pupunta sila dun sa mga palaka. Hudson's right here. Right behind us. Mga frog yung pupuntahan nila. Look at that frog.
Anong nandyan? Yan. Ano yan? Ano yan? Anong hayop yan? Ah, parang ano siya? Hindi ganyan yung seagull. Ito, maliliit nga lang. Ito pala yung tortoise studies. It's trying, it's eating. Ay, ni tortoise. Kumain sila ng gulay. Oh, bedtime nila. Ayan. Can I just have a little sneak? I just want to see if I see Chow. Oh yeah. So if you look down, Matatanda na sila. right? So he's 50 and this is the residential, this is Viola. So this will probably be in the Rosie, Charlie, Malika. And Johari is going to be on her own somewhere in there. Okay, tapos na kami sa Africa. So, pupunta naman kami sa America. Nantok na si Sarah sa So, sa America naman. Sang side ito. Ay, dati yun yung ano. Oh, ito namang America. America. Ah, dito tayo sa America. Rosie, come back here. We're going home. Yung kaibigan mo, hinahanap ka. Tamad na tamad. Nakailata. Sino kayang ganyan matulog? Kakatapos na maglabas tangke. Saan? Ah, mga gorilla. Nasaan? Ay! Nag-uuyayag. Talagang ang tamad niya, oh. Kakatapos na maglabas. Ang tatamad ng gorilla. Napagod sa pag... Yun, nagalaw siya, oh. Oh. Hi! Tumitingin siya. Snab eh, snab. Kasi siguro bahala kayong panuorin niyo ako. Ay, oh, yan, yung bumangon. Yan. Ari kay tunay. Tao naman. Ari kay tunay. Paano maring nakabihis lamang. Baka daw nakabihis lang. Baka rin. Ay, tumalikod eh. Harap ka dito. Harap ka dito. Laki naman nito pag rin nakasalubong mo sa gabi, ano. Bumalik ulit. Bumalik ulit, nagpapaputok ng daliri.
Sabi, do you want to decide here tayo, ah? Pero alas 12 na. Kain muna tayo bago tayo mag-ikot ulit. Yan. Pumunta na sa ano. Umakyat na. Umakyat na siya. Yan. Umupo na naman. Ayan, mga nagutom na. So, bago tuloy ang pag-iikot. Lunch time muna. Nag-order ng food dito sa Toronto.